Des. Des. Nangalakan niya yung back niya. Ay, di. Gago ha. Yung pangina mo namin, pinailugan. Is it a bad idea? Bakit? Kasi pababa na, tapos pag pauwi, pataas na eh. Picture. daw kayo. Ano? Sundan ko na kayo kung saan nyo gustong pumunta. Paano pag tumalon kami dito? Hindi, papanurin ko lang kayo. Ang susunod ako. Hindi naman butcher mo. Beethoven, favorite ng daddy ni Yuan. Yun yung mga souvenir ako kung gusto nyong bumili. Mamaya. Pero dyan muna tayo. Ha? Wala naman yung pera ko. Iniwan mo? Yun lang. Cash G na lang. Nagwawan din, nakaano na yung mukha niya. Lalaki, ate. Magkaklase din sila ng kuya ko kaya. Kaya ko mo kaya? Kaya mo pa. Picture na? Yeah. Kapal nagsabi mo sa kanya. Nakarat. Sandaliya. Saan sila? Tawag ka na. Go, 3. Wait, 1, 2, 3, 7, 2, 9, go! Yan o, picture ko kayo dyan. Picture ka na din. Hindi lang pipicture namin dito. Picture naman dito. Hindi ko alam mo Doon o, doon. Hindi ka magbuha kang maliit. Doon, dyan o. Yung cellphone mo tayo. Yan o, pwede doon o. Sinong mauna? Kami na, ako mag-picture. Ikaw na, wala ka pang picture, di ba? Ayoko. Yan na. Sa'yo yan, Dwayne? Hindi. Ay, Yung kayo. cellphone ko. Gano'n yung... Paano? Oh, dito pwede na rin oh. Oh, doon gusto doon ang maganda eh, diyan oh, diyan. Doon. Doon oh. Gagi.
Hindi, mauna kayo. Mauna kayo, tapos sunod na lang ako. Siyempre. Yep. Dito oh. No. Ay, dyan. Sige, pwede dyan. Saan? Saan nyo gustong pumunta? Doon sa kabila or dito sa may souvenir? Tingin lang tayo. Sa may souvenir? Dyan yun. Kung gusto mo yung sabihin. Kasi dito tayo galing kanina eh. Mga tanong. Dwayne, gustong bumili ng belt. Di ba pinapabili ka ni Lola? Pag init mo, tanukan na kuya. Budget, di ba? Ay, nakikita pa. Sa SM ka bibili, Dwayne. Saan na kaya sila ano? Lola mo. Exit na dyan eh. Dito na tayo. Yeah. Waki-waki naman, waki-waki. Sabi naman natin. No, hindi. 750 na po. Yes, 150, 150. Ano sila eh? Bako. Panigang na sili. Korean sili. Oo, yan. Bubuhay ba ang pain sa ngayon? May mamamatay yan. Ang ganda lang. Ang ganda lang. Ang ganda lang. Masaya ka na naman, may tiga na naman. Mamaya. Yan na, hindi ko gawas mo to. Sige, maakmasal ka. Sige, bayaw yan. Ayaw lang ka ba? Ha? Hindi, sa likod ka lang. Ito yung ginano. Yeah, picture ang